Hello guys, this is Benji and welcome to our new vlog, and this is a simple vlog of unboxing of my new equipment in vlog. So, almost 1 year na ako nag-vlog and nasira yung light ko. Honestly, nabaksak ko and I was very careless. So, nung March 3 ba yun? Yung Lazada promotion. So, nag-order ako. I'll provide the link below of the equipment if you really want it. Na ginagamit ko sa aking gimbal and soon to be a camera soon. Kasi nga gusto ko rin pumili ng camera because is an advantage ko may sarili kang camera for vlog. Nakikita ko yung advantage and magaganda yung quality ng pag-shot ng videos mo. So guys, before we do the unboxing, please subscribe to my channel and press the bell button para meron kayong mga updates sa aking mga videos. And umpisa na natin ang pag-unbox. So, in-order ko to sa Lazada nung kasagsagan ng March 3 yata yun na promo, and dumating na siya nung last week. Naging busy lang ako sa aking gawain dahil marami tayong ginagawa, and right now is I'm working with my own business and nag-aaral pa ako through online dahil kasi I need to improve my skills on vlogging and online, diba? Kailangan pa rin continuous pa rin tayo nag-aaral para rin sa passion at mga pangarap. Sabi nga. So, i-unbox ko na to. This is a light. Forgot the name of the light but I'll check it out. This, nakuha ko lang to around I think 350 pesos or 360 on promo. Ito na siya. Let's go. Okay. Oh, pang sibo. Bubble. Saan itong bubble ako? Okay. Ito yung LED light. Yung LED light is ito yung in-order ko, yung LED light for my gimbal. So yung gimbal natin is may zooming gimbal. Pakita ko na sa inyo. This is my zooming gimbal. Ang gamit ko. So nilalagay ko yung light dito or dito sa real shot ko. So naibaksak ko to, naputol yung connection yung umiikot dito. So yan yung aking ginagamit sa paggamit ko sa Realty. Ang gusto ko dito kasi actually may mga magagandang light talaga yung mga telecine, but dahil kasi nga rechargeable sila and out of stock sila at the time, hindi ko nakuha, but probably I can invest that someday, but right now ang kailangan natin current light. So isa na natin. May bag pa siya. So, ito yung bag. May pouch siya. Ito yung box. Ito yung manual. Okay. Ito yung manual niya. Yung kagandahan dito sa LED light na to is ito yun. Ito yung attach mo, pwede mo kapit dito kasi ito yung naputol kapit dito yan o yan, diba? So, ang maganda dito sa kanila nito is very light at saka pwede mong ikabit saan.
And pwede mo ring ikabit sa camera mo. Pwede ito sa camera mo. Basta battery operated siya, pwede kang bumili ng rechargeable battery at recharger niya. Or, at ang maganda pa dito, pwede mong gamitin yung magkabili ang cover. Yung cover niya. Pwede mo siyang maging yung puti at pwede mo yung yellow or warm yung light mo for your video. Yan yung maganda dun sa video sa light at pwede mo execute. Yun yung maganda. You can connect it to your camera, your DSLR camera or your mirrorless camera. Yung dream camera ko someday, yung mirrorless. And you can ikabit ko sa gimbal equipment mo. So, yan yung So, i-try natin ha. Since wala akong baterya, guys, pwede ko to ikabit. Ang one thing na gusto ko dito is pwede mo ikabit sa charging na simple na if you have a cable for a cell phone, even an Android, pera lang yung yung iPhone, diba? Yung dulo niya for Android, yung mga cellphone na pwede mo siyang gamitin. Yun yung maganda. So, let me check that, guys. Tinanggal ko yung light ko. So, ito try natin yung yung light para makita niyo yung quality of the light and yung warmth ng brightness ng video mo. Kasi ginagamit ko na talaga anesthesia yung isa. Ginawa ko na siyang light ng video na ito. If you can see, pakita ko sa inyo is nandito siya. Yan siya. Yung isang light ng video. So, nakakaano siya. So, but i-try natin. I'll get a charger. Here, meron mo yung charger. Pwede mo siyang kabit. Ito yung cellphone na charger. Pwede mo siyang kabit. Or if you have a battery, kahit double A yata to or single A. Ito try natin. Kakabit ko na. Yan. Ito niya, guys. Yan yung light, diba? Ito yung light. Yellow light. So, yan. Pwede yung patay niyan. Yan. Yan. Light niyan. Pwede rin yung ito. Ipat yung pinilitan ko. Yan. Yeah. Meron ka ng light sa DSLR mo or sa ginagamit mo yung gimbal. Pwede mo i-dikit ka. So you can order this through Lazada. Kung minsan nag-350 siya, but sa labas nabili ko yung una kong light ng 500 pesos, which is at the time I'm not knowledgeable enough for buying such thing na yun ang maganda lang sa light na to. Very practical, very lightweight, at pwede mong gamitin chargeable batteries, and pwede mo rin itong ibigay sa rechargeable na cellphone or meron kang bank, pwede mong gamitin for this. Okay guys, so I hope enjoy kayo sa simpleng unboxing natin for today. Please like and share and subscribe to my channel, and see you to the next video, guys, and we'll work on new videos for the day. So guys, stay at home, be safe, and be productive. Okay guys, thank you so much for watching. See you again on my next video.